Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin nyo na lang po akong Mayan ng Pandakan, Manila. Ito po ang katas ko ay tungkol kay Jervy na naging boyfriend ko sa loob ng 9 na buwan. Magkatrabaho po kami sa isang company, call and tits. Nauna siya dong magtrabaho at nung pumasok ako, nung nakita niya ako ay hindi niya na raw ako pinakawalan. Naging kami po at nung una ay masaya naman kami magkasama lalo tuwing break time. Kumbaga, hindi ako nagtatrabaho. Nag-e-enjoy ako kasi magkasama kami. Tapos, hinahatid niya rin ako pag-uwian. Pero after 9 months, parang napagdesisyonan namin na mag-part ways muna. Alam mo dyan. Mag-explore. Na umay, hindi ko alam. Feeling ko, kung tatagal pa kami, mas lalo akong mauumay. Kaya kinausap ko po si Jervy. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas-tas-tas ng aking King. nakalipas. Pas. Yun nga, pinatawag kami ni boss tapos yung isa. Ay, nako. Kinakabahan nga ako nun eh. Ano Hindi pala kala? ako. Ano kala si Bong mo? pala yun. Alam mo, Jervy. award na naman. Ba't parang wala kang gana kumain? Oo, kasi may nagbigay sa akin doon ng pagkain. Naalala mo yung si Sino? Ryan, Oh. yung taga-kabilang department. Dinala na ako ng lugaw, tsaka itlog. Ryan, Anong Ryan? ay, Ba't ba nabanggit niyang Ryan na yan dito? kasi nga, yun siya yung pinag-usapan natin kung bakit ako busog. Kasi dinala niya ako ba't pagkain. sana? May problema ba tayo? Jervs, Wow, Jervs. Hindi na labs. Nangyari? paano ba? Paano ba? May gusto ka bang sabihin? Sabihin mo na. Oo eh. Ano? Hirap eh. Ano ba? Tulungan mo. Sabihin mo Gusto na. ko munang magkaroon ng maraming time para sa sarili ko. Gusto mo na bang nakipag-break sa akin? Hindi naman totally break. Ano ba tawag dito? Gusto kong magkaroon ng maraming time para sa sarili ko. Ano ba tawag doon na? Kasi mahal kita pero nauumay ako sa atin. Mian,
Honestly, ganun din naramdaman ko eh. Parang Hindi nga. nakakaumay din pala na araw-araw kayong magkasama. Kaya nga naumay ako sa mukha mo. Grabe. Naiinis ako. Ako rin. Hindi, pero Same pala. oo. Aramdaman ko rin yun eh. Para bang araw-araw rutinary na kasi, Oo, no? tas Kumakain tayo, hatid Kaya kita. nga parang... Tapos kinabukasan, kain tayo, hatid kita. Parang Eh, ako pa naman sa bahay, di ba alam mo naman ako, yung mga kapatid ko nga, hindi ko araw-araw nakikita. Tapos tayo parang, may palas. Iniisip ko nga, mas may paano weekend pa, nagkikita pa rin tayo. Oo, tapos magkausap pa tayo pag uwi. Like, wala na bang ibang pwedeng gawin? Like, Sige. yun, umay. One word, umay. Ayan na, may title na nga. Title, umay. Nanguna na. Sige. Parang parang pag pinatagal ko pa baka, alam mo yun, magkasakitan pa tayo ng damdamin. Kaya, Hindi naman. sorry pero ayoko yung masyado tayong clingy sa isa't isa. Basta naumay ako. So, nalaramdaman mo din pala yun. Mahal kita, may respeto ako sa'yo. Ano mo yan? Yan ang naramdaman mo. Hindi. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako maiinis sa'yo eh. Pero sige, tignan natin. Ingat ka lagi. Lalo ka na. Dito lang naman tayo magkita pa rin tayo pero yun, gusto ko lang ng para sa'yo din. Total lang, umay ka din. Di perfect. Wala nang mapaliwanagan. So yun na yun. Wala nang Ingat ka lagi Walang last for the road dyan. Bastos mo. Basta ito naman, para naman. Tara. Walang last for the road muna. Sige, tara. Dating gawi. Tara, last naman na. May miss kita. Ganun ba yun? Mamimiss kita ba sa... iyak. Kala ko ba Bembang, bakit nang iyakan Ngayon tayo? na tayo nagbembang na nag-iyakan. Kaya nga Mas mag-ingat ka Ang hirap palagi. pala. Ano ba? Magpatugtog ka na lang ng Ano ba gusto mo? Dali. Sana I belong to the zoo. Sige sana. Sige, para sana sinabi mo. Para di na Dali yun. Ganun ba yun? Para dali na. Magdadala ba ng ano? Dali, patugtugin mo dyan sa cellphone mo. Game. Dito ba? Yan. Mamimiss kita. Magkita pa naman tayo Nakakainis Huwag ka naman. muna umiyak kasi napuputol Nawawalan ako ng gana Kaya nga, patugtugin mo lang sa monte. Chorus na natin. Oo, kaya nga Yan. Sorry. Huwag ka na kasi umayak. Ang hirap umpisan Lakasan mo yung music. Tama na yung iyak. Sana sinabi mo Sinabi namin sa isa't isa na nire-respeto pa rin namin po ang isa't isa at may pagmamahal pa rin kami. Kahit wala na kami. Nag-iyakan pa nga kami bago ang huling tikiman. Ang huling ilbimbang. Ang galing mo talaga. Ang huling elbembang. Lakasan mo sa mic. Oh my lang ako, sincere. Ang huling. Ang huling ilbimbang. Ang galing talaga pag ganyan. Napaka-active. Sabi ng friend ko na si Ryan. Nung una nahirapan ako.
Naalala ko yung uting LBM. Pero Col, tingin ko healthy to. At sana gawin din to ng mga na magkarelasyon dyan na kapag nafe-feel nyo na nasasakal, na uumay. Maghiwalay kayo, tumikim kayo ng iba, promise. Woo! Ang huling, El Bimbang. pero, alam nyo po, yung paghiwalay namin na yun, gumaan talaga yung life ko. Nakita ko din si Jervy. Si Ryan kasi nasa Facebook eh. Si Jervy, nag-e-enjoy din siya. Pakiramdam ko na ang sarap pala ng may freedom ka. Nakakalito. At makalipas po ang ilang buwan, Mars, tingnan mo, papunta si Ben dito. Palagi yan nagpapadala. Ibang level talaga yung beauty thank mo, you. Oo nga, Mars. parang tumataba na yata ako sa pa-Starbucks niya everyday. Ang tamis kasi. Pero, oh, Hello, beautiful ladies. Hey mga kolokoy. Mark, read my lips. Hi. Kumusta ka? Hi, Ben! May kailangan ka ba sa akin, Ben? Siyempre, Uy, Ben, ikaw yung thank you pala kailangan sa padala mo na itlog na pula ha. At saka yung mga penoy. Alam mo yung favorite ko. ko. Walang ano man. Read my lips. I like you. Sobrang 90s yung read my lips. Si Ben talaga. Si Ben, Ben talaga na ano. So, ano ka, hindi ka lang Ben 10, Ben 20. Okay. Read my lips. I like you. Kaya, basta just tell me pwede kung may mga kailangan ka. Oo, may kailangan ako Just lalo tong let me friend ko. know. Pwede padala mo din siya para mabusog din naman Okay, siya. walang problema yan. Akong bahala. Kayong mga kulokoy, umiwas na kayo dito Sino sa ginagamit mo? Tulpo? Ha, hindi. Combination. Ben Tulpo? Ay, ano ba? Bitag? Uy, ikaw girl ha, open ka na pala. Oo naman. Kaya nga alam mo, tumatabada nga ako sa mga dami nang liligaw sa atin dito sa opisina. Girls, I'm gonna leave you behind, alright? Bye. Bye, Ben! Oo, yan na. Papadala ka rin doon ng pagkain. Dami mong manliligaw dito. Sana si Ben, parang kakaiba rin siya kay Jerby, no? Si Ben, yung love language na talaga, acts of service. Tsaka, May chance. oo, kasi alam mo naman, huling-huling niya yung kiliti ko. Yung isa pang kiliti. Hoy! Kaiga! Ito lang eh. Pero ang sarap pala na in-open up mo yung sarili mo sa iba. Dami pa palang options. May magpapadala daw si Jet Luel. Oh. Jet Luel. Wala siya, nandito siya sa akin noon, nag-chat. Tanggapin mo ba? Oo kung naman, magpadala? tanggap ng tanggap. Si diba? John Smith. Bigay mo, tanggap ko. Ganun ba yun? Sana all! Ayoko na sana ng kasama lang din sa work. Ano yun? Ikaw bumasa ng restriction. Narration yan. Kaya nga, ayoko na sana ng kasama lang din sa work. Ano meaning nun? Kasi nga, Mars, diba? Katrabaho lang ulit. Parang walang pinag-iba. Dito talaga tayo mag-discuss. Tapos i-extend ako. Ano gusto mo mag-shoutout na ako? Oh, Freddy, Lucan, Rex Mirabida. Kumain ka ng dessert. Mamaya ka na mag-comment. Di pa kami tapos. Dito nagbe-briefing, hindi na. Umuhula na kayo ng title. Hindi pa tapos yung drama. Ayoko na sana ng kasama lang din sa work yung bago akong magiging jowa. Yon. Pinagkat kasi ng scriptwriter. Ang huling El Bimbang. Pero si Ben, iba din yung personality niya eh. Nahuhook din ako eh.
Uwi ka na? Pwede ba tayo mag-usap saglit? Ba't parang seryoso? Uwi na kasi ako, kasi meron pa akong lakad, sorry. Hindi, saglit lang. 5 saglit p.m. lang. yung Saglit lang. Para naman tong ano eh. Para ka namang Hindi, sana chat mo na lang sa akin. Sige Hindi, na, saglit sige na, sige na. lang. Hindi, dito tayo. Sa conference room, walang tao. Ano ba yun? Naliligo ba si Ben sa'yo? Oo. Si Ryan naliligo sa'yo? Nagpapadala eh. Yung si Jet Luel. Oo. Ano yan? Ano yung ginagawa mo? Ina-open yung sarili sa iba? Bakit? Single naman ako ah. Talaga? Dito? Taga dito rin? Ano? Pinapaselos mo ako? Nakita mo Jervy, ba? hindi May ko- nililigawan ba akong taga dito? Hindi ko naman, hindi naman kita pinagbabawalan. Bakit ganyan mo ko? Respeto lang. Akala ko ba may respeto tayo, may pagmamahal tayo sa isa't isa? Ba't ganyan? Sasaktan ako eh. Ibang level na yung pagmamahal at respeto na sinasabi ko. Nire-respeto ko yung space mo. Mahal kita, kaya pinalaya kita. Palayain mo rin ako. Talagang taga dito? Walang mali sa ginagawa ko. Technically, single ako. Okay, sige, sorry. Ba't ka ganyan? Si Freddy yung Parang, nagkwento eh. parang pagmamayari mo ako ah. Sorry, pero... Dito pa talaga sa trabaho, dito tayo magdi-discuss. Hindi, na-realize Lumabas ko- tayo. Na-realize ko kasi may hindi ko pala kaya pag wala ka. After few months na hindi na tayo magkasama, nakikita kita, may kausap ka ibang lalaki dito sa opisina. Nasasaktan ako. Jervy, 5 buwan na yung nakaraan, saka ka nagaganyan. Tinitiis ko nga eh, hindi ko na nga kaya. Para na ako sasabog, kaya nga sinasabi ko mag-aayusin na lang natin to. Hindi ganun kadali yun. Bakit? Pinalitan mo na agad ako sa puso mo? Hindi, na-enjoy ko talaga yung sarili ko, yung freedom ko. Sabi ko Freedom? na, Tapos may ibang mga lalaki? Freedom? oh, Ano yun? bakit freedom magpaligaw? Oh. Ha, in a relationship pa ako. Bakit? Ine-enjoy ko, buhay ko to. Bakit parang nagdidesisyon ka para sa akin? Ayusin na nga lang natin. Hindi yung ganun kadali. Huwag kang pala decision, hindi ko may-ari ng puso ko at buhay ko. Huwag ako, Jervy. Mamabraso ka bigla dyan, mamimilit ka, mamumwersa ka. Ayoko, mag-iisip ako. Diyan ka na. Please. Aray. Huwag kang mag-iskandalo dito. Huwag mo kung ano yun dito. Jervy, umayos ka. Mayan. The one I need tonight. No promises. Metro's #1 Love Radio. Basic!